Good day, welcome to CE 413A Structural 1, also known as Earthquake Engineering. So by the way, I am Datumama Tutin, a 4th year BS Civil Engineering Section A, and I'm going to discuss the response spectrum analysis for 10-story building based on NSCP 2015. So we assume columns are massless and infill walls are not present. So here we let CA equals to 0.44, CV equals to 0.64, and R equals to 8.5. The first step that we need to do is to solve for mass matrix and stiffness matrix. So para makuha natin ito, we have to use the following formulas. First, mass in each floor is equal to the area of the slab times the thickness of the slab times the density of the concrete. So ang gagamitin natin na unit ay kilogram. For stiffness in each floor, we have to find the product of the number of columns and the 12 EI over L cube. And ang gagamitin natin ay na unit ay N over M or Newton over meter. So, kailangan din na gamitin yung E which is equal to 4,700 times the square root of F prime of C. And ang gagamitin natin na unit naman ay Newton over millimeter squared. And I is equal to BD cube over 12 at ang gagamitin natin na unit ay mm raised to 4. So, gamit yung formula na yon, makukuha na natin yung matrix and stiffness matrix. So, since given na yung mass of first to 9th floor hanggang sa 10th floor, which is for mass of first to 9th floor is equal to 1.429 ton, and for mass of 10th floor is equal to 1.089 ton. So, given na yon, dito makikita natin yung mass matrix 10 by 10. So, dito na column, 1.49, yan yung value ng mass of the first floor. So, since equal lang siya hanggang sa 9, so pare-pareho lang yan hanggang dito. And pagdating sa mass of 10th floor, dito naman makikita natin ang 1.089. So, for the stiffness matrix, so given these values, we can formulate the stiffness matrix. So given the stiffness of first floor, we have 3,727 million Newton over meter, and ang stiffness ng second to 9th floor ay 1,779 million. So dito, pag i-plug in natin siya gamit ang formula na i-add natin yung dalawang magkasunod na floor ng stiffness ng floor. So dito sa first column, ang stiffness niya ay dito i-add natin ang first floor at saka second floor. So yung stiffness ng first floor ay 3,729 million. And ang stiffness ng second floor ay 1,779 million. So kung i-add natin, magkakaroon tayo ng sum na 5,506. So K1 plus K2. Dito naman sa second column, second row, ang i-add na naman natin dito ay yung K2 plus K3 or yung stiffness ng second floor at saka third floor. So, since ang second to 9th floor ay equal lang, so from dito sa second row ng second column ay pareho lang din yan sila. Yeah, i-times 2 na lang natin kasi equal naman din sila hanggang sa dito sa 8 row of 8 column. So, dito naman sa 9 row of 9 column, i-add natin yung stiffness ng 9th floor which is equal to 1,779 million plus yung stiffness ng 10th floor which is 1,511 million. So, magkakaroon tayo ng sum na 3,290. Dito naman sa last, i-add natin ang stiffness ng
10th floor at saka 0 since wala nang kasunod na floor. So, 1,511 million plus 0, so 1,511. So, for step 2, we have to solve the determinant of the matrix using the characteristics equation. So, masiset up natin yung characteristic equation gamit ang formula na ito, K minus lambda M. So, ang K dito, yun yung stiffness ng each floor, and then lambda, and then yung mass ng first floor. So, makukuha natin yung lambda, which is the eigenvalues, kapag i-plug in or substitute natin yung stiffness 1 at saka mass 1. So, pag i-substitute natin dito, magkakaroon tayo ng 32 dito sa mode 1. Tapos, ang eigenvalue naman ng mode 2 ay 284 and ang eigenvalue naman ng mode 3 ay 755 hanggang dito sa mode 10. So, ganun lang din ang gagamitin natin. I-substitute lang natin ang stiffness at saka mass ng each floor. So, dito sa mode 10, magkakaroon tayo ng eigenvalue na 4,976. Next, dito naman sa frequency, makukuha natin yung frequency of each mode kapag i-square root natin yung eigenvalue sa corresponding mode niya. So, kung yung eigenvalue ng mode 1, kapag i-square root natin yan, makukuha natin si frequency 1. So, halimbawa, square root of 32. So, ito yung value niya. So, ang formula dito ay ito yon, frequency 1 kung halimbawa sa first floor, and then square root of lambda n. So yun lang, i-plug natin halimbawa si frequency 1 square root of lambda 1. Ganon din dito sa mode 2. So pag i-square root natin yung 284, magkakaroon tayo ng frequency ng mode 2 which is 16.8523. Dito naman sa mode 3, square root of 755, magkakaroon tayo ng frequency ng mode 3 which is 27.477263 hanggang dito nasa mode 10. So, the same pa rin na formula. I-square root natin si mode 10 which is 4,976 and magkakaroon tayo ng frequency dito sa mode 10 which is 70.540768. Next, dito naman sa period which is T, so T stands for period. So makukuha naman natin yung value ng period for each mode kapag gagamitin natin yung formula na ito. So we have Tn equals to 2 pi over frequency n. So yun siya, T1. Halimbawa kung sa mode 1, T1, 2 pi over W n. Yun sa frequency 1. So halimbawa dito sa mode 1, so mode 1 is equal to 2 pi over ang 5 point something. So ito 5.67 6568542. So magkakaroon tayo ng T1 which is 1.1107207 dito sa mode 1. So ganun din sa mode 2, magkakaroon tayo ng value ng T or yung period 0.3728385. Dito sa mode 3, 0.2286685 hanggang dito sa mode 10. So, yung period or T ng mode 10 ay 0.0890717. So, for step 3, we have to calculate the eigenvectors for each eigenvalues.
So, gamit yung nakuha natin na eigenvalues kanina doon sa formula na k minus lambda m, uh, masiset up na natin yung characteristics equation. So, pag i-substitute natin yung halimbawa dito sa mode 1 na eigenvalues which is equal to 32. So, ito na yun siya, ang magiging itsura. Makukuha natin yung matrix na ito, which is magagamit natin para makuha na natin yung value ng eigenvectors. So, since makikita natin dito na walang value walang ni isa dito sa eigenvectors natin ang may value, so no solution sila. So, para magkaroon tayo, makuha natin yung solution niya, we have to assume na itong dito sa eigenvectors of mode 1 ay equal to 1. So, pag nag-equal to 1 yan, kailangan natin i-delete yung dito sa row 10. So, pag i-delete na natin yan, so ang may iwan na lang ngayon ay ito. Pero, para maging 9 by 9 matrix pa rin siya, yung dito sa 10 column, ita-transpose natin siya dito. So, pag i-transpose natin, ito, i-transfer natin sa kabila, so, so, it's understood na itong negative dito na number, which is negative 1,511, magiging positive na yan siya. So, kung i-transfer natin siya, magiging positive. So, i-delete natin itong dito ito, and then ita-transpose natin naman yung number 10 na column para maging 9 by 9 matrix pa rin siya. So, ito na. So, pag wala na ito, pag halimbawa na transpose na natin ito, so mawala na yan, magiging ito na, yung negative nagiging positive. So, masosolve na natin ngayon ito. So, pag i-multiply natin ito, each one, so mode 1, na eigenvectors, makukuha natin yung eigenvector for each mode 1, pag i-multiply na lang natin ito at saka yung ito. So, dito sa mode 1, so magkakaroon tayo ng value na eigenvector for mode 1 which is 0.07634032. For mode 2, eigenvectors, we have 0.23431089109 hanggang dito sa mode 10 ng eigenvector, makukuha natin si 1. So, ito na. So, makikita natin na tama yung solution. Kasi, kung titingnan natin yung mode 1 shape niya, so, nandito. Nag-start siya sa origin, nag-end siya dito sa point na ito. Next, for mode 2, isa-substitute na din natin yung value ng yung eigenvalues natin sa mode 2 na na-compute natin kanina. So ito yon sa mode 2 we have the eigenvalue which is equal to 284. Pag i-substitute natin dito sa formula na ito, makukuha natin itong matrix na ito. So pag i-multiply siya dito, makukuha natin yung value ng eigenvectors from dito. So first, dito sa first, meron tayong negative 0.223146167 hanggang sa 10. So we have the value which is equal to 1. So ito naman yung mode shape niya. So pag ganyan, which is tama. So for dito sa mode 3, substitute natin yung value na yung eigenvalue natin sa mode 3 which is 755 dito sa formula na ito. So makukuha na natin ito. Then pag i-multiply natin dito makukuha natin yung
So, yung first eigenvector na value natin ay 0.354326598 hanggang dito sa 10. So, which is equal to 1. So, ito naman yung mode 3. Yun yung shape ng mode 3. Pag ganito, mag-start siya dito, then pag ganun, then ito na. For mode 4, yung isa-substitute natin yung eigenvalue, which is 1,388 dito sa formula. So, makukuha natin na naman ito. So, ito yung eigenvectors. So, dito sa 1, negative 0.476843,725 hanggang dito sa 10, which is equal to 1. So, ito naman yung shape ng mode 4. Ganito. Ganun pa rin ang gagamitin natin sa 5. So, ito ang labas. Ito naman yung eigenvectors. At ito yung shape ng mode 5. Dito sa 6, isa-substitute pa rin natin ang value niya, 2,870 dito sa formula na ito at makukuha natin ito. And magka-come up tayo ng eigenvectors na ito. So, dito sa 1, negative 0.860928,281 hanggang dito sa 10. So, which is equal to 1. Ito naman yung shape ng mode 6. So, dito mag-start pag ganyan. Dito naman sa mode 7, same pa rin. Isa-substitute natin dito sa formula ang eigenvalue ng mode 7, which is 3,601. At makukuha natin itong matrix. At kapag i-multiply natin dito, makukuha natin yung eigenvectors na ito. So, dito sa 1, we have 1.286246246 hanggang sa 10, which is equal to 1. Ito naman yung shape ng mode 7. So, dito mag-start pag ganyan. Dito. Similarly, ganun pa rin ang sa 8. Isa-substitute natin ang 4,240 dito sa formula at makukuha natin yung matrix na ito. Pag i-multiply natin dito, makukuha natin yung eigenvectors. So, ito. Ito naman yung shape ng mode 8. So, ganun pa rin ang sa mode 9. Isa-substitute natin yung eigenvalue ng mode 9, which is 4,717 dito sa formula at makukuha natin yung matrix na ito. At kapag multiply natin dito, makukuha natin yung eigenvectors na ito. So, ito naman yung shape ng mode 9. And last, dito sa mode 10, i-substitute natin ang eigenvalue ng mode 10 na 4976 dito sa formula at makukuha natin ang matrix na ito. Kapag i-multiply dito, magka-come up tayo ng value na eigenvectors na ito. So, ito yung shape ng mode 10, parang Christmas tree. Okay, so for participation of modes, so here we will compute the gamma n, or the modal participation factor, and the PMN, which is the modal participation percentage. So this is our step 4, which is the computation of the modal participation factor. So, para makuha natin ito, kailangan natin gamitin itong mga formula na ito. So, this is the general formula, the gamma, or the modal participation factor, which is equal to L, or the coefficient vector and n by 1 vector, over or divided by m hat, which is the generalized mass matrix, or gamma is equal to m hat inverse of m hat times ito, gamma is equal to m hat inverse of m hat times L. So, para makuha naman natin yung L, so ito yung gagamitin natin na formula. I-multiply natin yung transpose of the mass mode shape matrix times the mass
and the D, which is the directional displacement unit vector. Dito naman sa M hat, para makuha natin ito, i-multiply natin si yung transpose of the mass mode shape matrix at saka yung mass and the mode shape matrix itself. So ito, para makuha natin ito, kailangan natin itong components na ito. So dito itong mode shape matrix, ito yung value na nakuha natin kanina. So ito yung sa mode 1, mode 2, mode 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dito na. So para makuha naman natin yung transpose of the mass mode shape matrix, so ito yung magiging kailangan natin baliktarin ito. So itong si row na ito magiging column natin. So halimbawa itong dito, yung row na ito magiging column natin dito. So ito, yung row 1 na ito na yung nagiging column 1 na siya. Itong row 2 naman nagiging column 2. So yun yung sa transpose of the mass mode shape matrix. So yung sa directional displacement unit vector naman, lahat sila ay equal 1. Ibig sabihin lang nito, kino-consider natin yung mode 1 to mode 10 na dapat merong directional displacement unit vector. So sa mass naman, ito yung kanina, yung sa unang-una sa step 1 na given. So 10 by 10 matrix. So si mass 1 ng first floor, ito hanggang si 10 ng 10th floor. So makukuha na natin ngayon itong formula na ito kung ipa-plug in natin yung value ng L, which is ito. So hanggang dito sa at saka dito itong M hat, ito na yung value kanina. So since mayroon na tayong L at saka M hat, so pwede na natin masasolve yung si gamma. So M hat inverse of this M hat, ito yung value niya sa matrix. So using the formula kanina, ito na yung final answer natin for the values of the gamma or the values of the modal participation factor. So mode 1, we have 1.27989. For mode 2, negative 0.43635. So hanggang dito kay 10, which is negative 0.01173. Okay, so for our step 5, we have to compute the modal mass participation percentage, which is represented by this PM, and it is equal to the effective modal mass divided by the total modal mass times 100%. So in order to get the value of the effective modal mass, we have to use this formula, which is the Hadamard product of L and the gamma. And from this formula, makukuha na natin ngayon ang effective modal mass with this vector. And dito naman sa y gamma, ito yung kanina na value natin. So pwede na natin isolve ngayon yung Hadamard product of L and gamma, which is equal to this. So paano ito nakuha? Nag-multiply lang ito. Multiply natin itong 1 at saka itong 1 din dito. Yung first row dito. So ito yung product niya, 11.29889. Tapos yung second row dito at saka second row din dito. Ang product niya ay 1.28013 hanggang dito sa 10 rows. So itong 10 row na ito at saka 10 row na ito,
Ito yung Hadamard product niya. So, 0.102112. So, pag i-sum natin itong lahat na ito from dito sa row 1 hanggang row 10. So, makukuha natin ang sum na 13.95. Ngayon, magagamitin natin ito para makuha natin ang PM. So, since meron na tayong value ng value nito, so pwede na natin makuha ang PM. So, ang gagawin lang natin dito, i-divide natin yung ito dito sa 13.95. So, each one, i-divide natin ng 13.95. So, for example, dito sa row 1, 11.29889 divided by 13.95. So, magkakaroon tayo ng 81% for mode 1. Dito naman sa row 2, sa mode 2, i-divide natin siya ng 13.95. So, ito yung makukuha niya, 9%. So, hanggang dito sa mode 10, itong sa row 10, i-divide natin ng 13.95. So, makukuha natin ang mode 10, which is 1%. Next, we have to calculate the spectrum curve. So here particularly we will be calculating the SA, which is the spectral acceleration, and the SD, which is the spectral displacement. So this is our step 6. So for our step 6, we have to determine the corresponding spectral acceleration based on the different modal periods using figure 2083 of NSCP. So, doon sa value ng periods natin, which is T, so for T1, meron tayong, ito yung sa una na given, and sinold natin gamit ang formula na K minus lambda M. So, nakuha natin yung value ng eigenvalues at saka nung frequency. So, nakuha rin natin yung value ng period. So, dito sa T1, yung period 1 natin, meron tayong 1.11072 kanina, hanggang dito sa 10 na 0.08907. Ito yung value kanina. So, gagamitin natin ito para ma-solve natin yung spectral acceleration. So, syempre, i-apply natin yung given kanina na CA, which is equal to 0.44, and the CV, which is equal to 0.64. So, gagamitin natin yung formula ng TS at saka 0.2 TS na kung saan kakailanganin natin ito para mamaya sa graph. So, ito yung magiging value natin dito sa TS at saka 0.2 TS. Ito yung magiging limits para ma-determine natin kung saang part ng graph ma-determine natin yung spectral acceleration. So, ito yung graph. So, pag i-substitute natin yung CA at saka CV dito sa formula ng TS, which is CV over 2.5 CA, so magkakaroon tayo ng value na 0.582. Dito naman sa 0.2 TS, which is equal to 0.2 times yung value ng TS natin kanina, so meron tayong 0.116. So, ito na yung ito na yung magiging limits para ma-determine natin kung saan dito sa graph ma-determine natin yung spectral acceleration. So, ito na yung overall computation ng spectral acceleration. Ito. So, dito, sa T1, since yung T1 natin is greater than TS, which is, halimbawa, itong T1, 1.11072 is greater than TS, which is equal to 0.582. So, gagamitin natin itong formula na SA is equal to CV over T. Dahil ito ay indicated doon sa graph kanina. So, gamit ito, makukuha natin yung value ng SA, which is 0.576
0.5762 pag multiply natin ng gravity which is 9.81 meter per second squared. So ito na yung magiging value niya, 5.6525 m over s squared. Dito naman sa T2, mapapansin natin hanggang sa T6, so yung T2 and T6 natin ay pareho lang din na less than T2, less than TS. So ito na, pareho lang din yan sila. So ang gagamitin natin na formula ay SA is equal to 2.5 CA. So pareho lang din yan sila. So of course, pareho lang din ang magiging value. So pag i-compute natin ito gamit itong formula na 2.5 CA, magkakaroon tayo ng SA is equal to 1.1 times the gravity na 9.8. So mag-accumulate siya ng 10.791 m over or per second squared. So dito naman sa T7, since yung T7 natin which is 0.10471 is less than 0.116, so we will be using this equation. So dahil yun yung dahil less than siya, so gagamitin natin na naman yung ito na equation. So isa-substitute lang natin dito SA. So 18.75 times C squared over CB plus TN doon sa period kanina. So plus yung CA. So yung TN dito, since 7 siya, so magiging T7 ito plus CA. So magkakaroon ng value na SA which is 1.0339 times the gravity na 9.8. So ito na yung magiging spectral acceleration for T7. So 10.1423 meter per second squared. So ganun pa rin dito sa T8, T9, and T10. Since less than siya sa 0.116, so gagamitin natin yung equation 1. So ito na yung magiging value nila. Pag dito naman sa spectral acceleration. So ito na yung sa 8, 9, and 10. Next, for determining the corresponding spectral displacement SD, so ito yung magiging step 7 natin. Dito, gagamitin natin ito na formula para makuha natin yung corresponding spectral displacement SD. So, yung SD, which is the function of period and damping ratio C, is equal to itong kanina, spectral acceleration, function of TNC over period n squared, frequency n squared. So, kung gamit yung kanina ng mga values na na-compute natin sa spectral acceleration, ito na yun sa SA1, meron tayong 5.6525 m per s squared hanggang dito sa SA10 which is 9.2724 m per second squared. Tapos yung na-compute naman natin kanina doon sa first step na doon sa una na steps natin, meron tayong frequency 1 which is equal to 5.6569 rad per second squared. Tapos dito naman sa frequency 2, meron tayong 16.8523 hanggang dito sa frequency 10 na meron tayong value na 70.5408. So kung gagamitin natin ito, isa-substitute natin yung SA1 at saka frequency 1 dito sa formula na ito, makakuha natin si SD1 which is 1.76.642 mm. So ganun din si SA2 at saka si frequency 2, i-substitute natin dito, magkakaroon tayo ng SD2 which is 37.996 mm hanggang kay SA10 which is 9.2724 m per second squared at saka si frequency 10 which is 70.5408
5408. Pag i-substitute natin ito dito sa formula, makukuha na natin yung spectral displacement ni 10, which is 1.863 mm. So for modal responses, we will be computing the modal story forces, which is the Fn, and the Vn, which is the modal story shears, and the modal story displacements. So ito yung magiging step 8 natin. So here we will compute the modal lateral force. So ito yung gagamitin natin na formula, the Fn, which is equal to gamma n, or the modal mass participation factor, and the m, which is mass, and the Vm, or the mode shape vector, and the spectral acceleration n. So ito yung value ng gamma na na-compute natin. So for mode shape 1, yung gamma 1 ay equal to 1.27989 hanggang dito sa 10, which is equal to negative 0.01173. So ito rin naman yung value na gagamitin natin kanina, yung given for mass, and for spectral acceleration na na-compute din natin kanina. So hanggang sa 10, and then itong mode shape matrix. So ito yung formula. So ito yung gamma 1. For example, kung i-compute natin yung lateral force for mode 1, so gamma 1, which is equal to 1.27989 dun sa kanina. Tapos yung mass, multiply natin sa mass, multiply din natin sa fin 1, or sa mode shape vector, and then dito sa spectral acceleration of the mode 1. So with these values, we will have the lateral force for mode 1. So dito sa floor 1, meron tayong lateral force for mode 1, 0.78923. Dito naman sa lateral force for mode 1 sa second floor, 2.42238 hanggang sa 10 na 7.87855. So take note, these are all in kilonewton unit. So kung gagamitin natin ito na formula, for example, i-compute natin yung Fn2, so papalitan lang natin ito, ito yung mga value niya with its corresponding values. So madidetermine na natin yung lateral forces for each mode. So ito na yon. Ito na yung calculated values kung ifa-follow natin yung formula. So take note pa rin na lahat ng ito ay nakasulat, ang lahat ng ito ay nasa kilonewton ang unit. Okay, so for step 9, we will compute the modal story shear force, or the V subscript I and superscript N. So ito yung magiging representation or formula. So for gamit yung lateral force na na-compute natin kanina for F1, so ito yon. And then for V1, ito na naman, ito yung magiging value ng modal story shear force natin kapag i-compute natin ito gamit itong formula ito. For example, dito sa F1, itong nasa 10th floor natin,
yung nasa pinakababa. So, dito tayo magsisimula since wala nang kasunod ang 10th floor. So, mag-add tayo ng 0. So, magiging yung 0 plus 7.87855 will also be equal to 7.8785. Next, yung value na ito na nakuha natin sa 10th floor, i-add na naman natin dito sa F1 ng 9th floor. So, 7, 7, 8, 7.8785 plus ito, 10.08605. Ito na. So, magiging 17.9646. So, ganun din. I-add na naman natin ito doon sa 8th floor. Sa magiging 17.9646 plus 9.6125. 1 hanggang dito sa makarating tayo sa first floor. So, yung dito sa last natin, dito sa first floor, i-add natin yung computed value natin dito sa second floor doon sa value ng first floor sa F1. So, yun, ito 63.0782 plus 0.78923. So, ang magiging modal story shear force for dito sa first floor ay 63.8675. So, take note, lahat ng ito ay kilonewton ang unit. So, kung gagamitin natin yung formula na kanina, yung sa paano natin na-compute itong V1, so makakompute din natin itong V2, V3, V4, V5, V6, V7, V8, V9, hanggang V10. So, gagamitin natin yung paraan kung paano natin na-compute itong V1, i-apply natin dito sa iba. So, ito na yung magiging value. So, for step 10, i-compute naman natin itong modal story displacement or the delta subscript I superscript n. So, ito yung magiging representation niya. The delta subscript I superscript n is equal to the gamma n for a specific mode shape, which or the modal mass participation factor times the phi n of the specific mode shape times the spectral displacement of the specific mode. So, for delta 1, so kung i-substitute natin yung value ng gamma 1, ito yung 1.27989 sa computed na value natin kanina. For gamma 1, ito yon. And then, ito naman sa phi n. So, phi 1, vector 1. Ito yung computed value. Times sa spectral displacement na computed din natin kanina for spectral displacement or for mode 1, mode shape 1. So, magkakaroon tayo ng value ng delta 1, which is ito. So, meron tayong 17.2593 for the first hanggang dito sa 10th to 126.0832. So, take note na lahat ng ito ay nasa mm ang unit. So, kung i-apply natin yung method, yung the same formula and method para doon sa iba pang modes, so we can solve for the modal story displacement for each story in each mode. So, ito na yung magiging value kung susundan natin yung formula at saka method na ginamit natin for delta 1. So, ito yung magiging value ng delta 2 hanggang delta 10. So, ito na yun.
Now we will go to the modal combination. So here we will use the SRSS, or the square root sum of squares. So first, we have the peak responses. So we will calculate here the F peak, or the peak story forces, and the V peak, or the peak story shear, and the delta peak, or the peak story displacement. So for the square root sum of squares, we will use this formula. The R max, or the maximum response, equal to the square root of the sum of the squares of the responses. So this is the general formula for the peak responses in computing the peak story forces, the peak story shears, and the peak story displacement. So for step 11, we will combine the modal responses using SRSS for the peak story shear, or V peak. So ito yung calculated value natin kanina for the modal story displacements. So we have here the V1 for mode shape, for mode 1, and here we have the modal story displacement for mode 2, and hanggang dito sa V10 modal story displacement for mode 10. So lahat ng ito ay ay kilonewton ang unit. So para sa first floor shear, para ma-compute natin ang V peak 1, we will add all the modal story displacement ng square nila. So, i-square natin yung isa-isa yung modal story displacement, tapos i-add natin din square root nun. Makukuha na natin yung value na 65.659 kN. So, ito ay para sa VPEAK 1 for first floor shear. For second floor, for VPEAK 2, so square root of the squares of the modal story displacements from mode 1 to mode 10. So, ito yung mode 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ito yung magiging value ng VPEAK 2, which is 64.396 kN. So, kung gagamitin natin yung same method, SRSS, in finding first and second floor peak story shear, we can find the peak story shear of 3rd to 10th floor. So, makikita natin dito without showing this solution. Makakalculate natin ang value na ito for V peak 3 hanggang V peak 10. So, for V peak 3, we have 61.248 kN hanggang dito sa V peak 10, which is 10.460 kN. Now, for step 12, we will combine the modal responses using SRSS for peak story force, F peak. So, ito yung gagamitin natin ng representation or formula. So, for peak I is equal to the V peak I minus V peak I plus 1. Ibig sabihin nito, kung ito yung given na, ito yung calculated natin kanina na V peak for each mode. So, mode 1, V peak 1, we have 65.6559 kN hanggang dito sa 10. Ang gagawin lang natin dito ay ma-minus natin yung V peak 1 sa ma-minusan natin, isa-subtract natin yung value ng V peak 2 dito sa V peak 1. So, dito, since ang value ng V peak 1 ay 65.659 kN, ima-minus natin dito yung 64.396, which is ito. So, magiging result ng F peak 1 ay magiging 1.263 kN. So, para makuha naman natin yung peak story force ng mode 2, so, ganun pa rin, ima-minus naman natin yung
value ng VPIC 3 dito sa VPIC 2. So, which is ito yon. So, ito yung magiging peak story force for mode 2, 3.148 kN. Hanggang dito sa 10. So, dito sa 10, mapapansin natin na 0 lang ang minus natin because wala nang kasunod na floor or mode. So, 10.460 minus 0. So, ang peak story force pa rin niya for mode 10 ay 10.46 kN. Now, for step 3, we will now solve for peak story displacement or delta peak. So, given kanina, ito yung computed natin kanina doon sa ating ginawa kanina for delta 1 hanggang delta 10. So, makikita natin dito ang value for mode 1. Ito naman sa mode 2, mode 3, mode 4 hanggang mode 10. So, ito yung value ng view delta 1 hanggang delta 10. Gagamitin natin. So, para makompute natin yung first floor displacement, so, i-square natin, i-square root natin yung sum ng squares ng kada delta. So, delta ng every mode. So, halimbawa, dito sa VP delta peak 1 natin, square root ng sum ng each mode. Ito yung sa mode 1, mode 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ang result ay 17.35 mm. So, kung gagamitin pa rin natin the same method for the remaining stories, makukuha natin yung peak story displacement for each story. So, ito na. Kung hindi na natin ipapakita ang solution gamit nito, kung mag-i-input na tayo diretso, ito na yung makukuha natin na value hanggang sa displacement ng peak 10. Ito sa delta peak 10. We have 226.730 mm. Now, dito na tayo sa final step natin. Ito na yung pinakahuli. So, for step 14, we will solve for peak story drifts. So, ito, isa-solve muna natin yung maximum inelastic response displacement or the delta M. So, ito yung gagamitin natin na formula. Delta M is equal to 0.7 R delta peak, where R or yung overstrength factor is equal to 8.5, the reinforced concrete special moment resisting frame. So, gamit yung calculated kanina natin na peak story displacement from the previous slides. So, ito yung values for peak 1 hanggang peak 10. Dito sa peak 1, 17.735 mm for example. Ang dito sa delta peak 10 is equal to 226.730 mm. Okay, so kung titingnan natin, madali lang siya isa-solve kasi isa-substitute lang din natin ang values na ito at saka yung R dito sa formula na ito. So, para makuha natin yung maximum inelastic response displacement for each floor, so, isa-substitute natin ito. For example, dito sa delta peak 1, so, mayroon siyang value na 17.735 mm. So, ito na yun siya. Papalitan natin ito. Tapos, yung R naman na ito yon. Tapos, i-times natin sa 0.7. So, 0.7 times 8.5 times 17.735. So, meron na siyang delta M1 which is equal to 105.526 mm. So, dito sa delta peak 2, may value na 54.157 mm. So, kung i-substitute natin dito sa formula na ito, pati ang R,
So, ito na yun, 0.7 times 8.5 times 54.17157. So, kung ma-observe natin na constant lang itong ito. So, dito sa ikalawa, meron siyang delta M2 which is equal to 322.235 mm hanggang dito sa delta peak 10. So meron siyang sa delta M10, meron siyang value na 1349.044 mm. So itong mga value na ito na yung mga maximum inelastic response displacement for each floor. Next, isosolve na naman natin yung peak story drifts. So according sa code, calculated story drift using delta M shall not exceed 0.025 times the story height for structures having a fundamental period of less than 0.7 second. For structures having a fundamental period of 0.7 second or greater, the calculated story drift shall not exceed 0.020 times the story height. So ito ay based sa NSCP. NSCP natin dun sa code. So doon kanina sa sinold natin ang fundament dun sa mga period sa sinold natin sa una ng mga slides, yung fundamental period ay nasa mode 1 which is ang value ng uh, nasa yung value nung nasa mode 1 na period, yun yung magiging fundamental period. So since dito sabi dito meron daw siyang less than 0.7 second, so having a fundamental period of 0.7 second or greater. So we will assume na yung 3 meter ang story height. So yun yung maging assumption natin. I-assume natin na yung story height ay 3 meter. So kung i-convert natin yung 3 meter to millimeter, so mayroon siyang 3,000 mm. So kung i-multiply natin yung 0.020, kasi dapat daw story drifts must not exceed 0.020 of story height. So i-multiply natin dito yung 3,000, i-multiply natin sa 0.020, so magkakaroon tayo ng 60 mm. So with this value, ito na yung magiging maximum story drift natin, yung 60 mm. Ibig sabihin, dapat yung calculated na maximum drift story natin mamaya ay hindi na dapat susobra dito sa 60 mm. Kasi kung susobra pa, hindi na natin pwedeng i-consider yon. So ang gagamitin lang natin kung yung hindi siya maglampas sa 60 mm. So for peak story drifts, ito yung formula. So peak story drifts is equal to the delta M peak 1 minus delta M peak I minus 1. So paano ito makuha? Ito yung example. Ito, meron na tayong calculated value for delta M1 hanggang delta M10. So ito yon ng mga values, calculated values natin kanina. So para makuha natin ito, magma-minus tayo ng kasunod na number. So kung ano yung number na nauna, magma-minus tayo ng 1. So for example dito, delta M1 is equal to 105.526 mm. So magma-minus tayo ng 0 kasi since walang 0 story, so nag-start siya sa first floor, so 0 ang minus natin. Dito naman sa delta M2 which is equal to
0.235 mm, ima-minus natin yung value ng delta M1, which is ito, magiging ganito. So, doon sa delta M1 natin, delta M1, ang magiging value nun, since nag-minus ng 0, is the same pa rin siya sa, yung magiging peak story drifts niya, magiging the same pa rin doon sa delta M1. Dito naman, magiging value niya ay 216.709. Dito naman sa delta M3, minusan na naman natin ito ng value ng M2. So, 527.704 minus 322.235 mm. So, ito na yon. So, ang magiging peak story drifts niya ay 205.469 hanggang dito sa delta M10. So, sa delta N, ang value ng dito sa 10, dito sa 10th floor, ang peak story drifts niya ay 34.2291. Since ito ay sobra na, so hindi na natin pwedeng gamitin. So, itong value na ito, yung peak story drifts na ito, hindi na ito, since sumobra na sa 60, kung titingnan natin, mapansin natin dito, hanggang sa dito sa 9th floor, sumobra siya ng 60. So, i-disregard na natin ito. Instead, papalitan natin ng 60 mm lahat since ito yung maximum lang na kailangan natin. At dapat hindi magsobra siya sa required na maximum. So, ito, ganito pa rin ang gagamitin natin since pasok siya sa standard. So, hindi siya sumobra ng 60 mm. So, ito lang yung hindi natin dinisregard yung sa 10th floor kasi hindi siya sumobra ng 60. So that would be all. Thank you for watching and I hope you enjoyed and you learned a lot from this video. Once again, thank you.